Kadalasan pag nagagawa ka ng game tapos lumipat yung scene, naulit yung tunog or natigil. Pero ganito kasi ang gusto nating gawin. Paglipat ng scene, tuloy-tuloy lang yung tunog. Kaya mo yung gawin sa singleton. Kaya magandang matutunan mo rin ito. Una natin gagawin ng empty na game object. Gawa mo ng script sa game object na yun, lalagyan mo lang ng public static singleton instance. Check mo kapag mayroon ng instance, sisirain mo yung game object. Kung wala naman, gagamitin mo yung script na to para sa instance na yun at lalagyan mo ng don't destroy on load. Bale, hindi siya sisirain kada magpapalit ng scene. Kapag ka nagpalit ka ng scene, makikita mo sa gilid yung don't destroy on load, tapos nandun yung singleton, pag palit mo, nandun pa din siya. At kapag ka nilagyan mo ng sounds, pagka shift ng scene, yung sound na yon, yun pa din yung maririnig mo. At ganun din, panoorin nyo pa yung mga playlist ko at yung mga videos. Mag-like, share, and subscribe na rin kayo sa channel na to. At hanggang sa muli, ingat kayo palagi.